Hello guys, mga suki! Andito naman tayo, nagbabalik! So, meron naman ako tuturo sa inyo na isang rekado na talagang favorite ng mga Bicolano talaga. Ito ay tinatawag na lutuing ginata. Yan, gata sa gulay. Yan. So, ang gulay na gagamitin natin ay sitaw. So, ang lulutuin natin ngayon ay ginataang sitaw. Diba? Kaya ano pang hinintay natin? Let's go! So guys, meron na pala akong hinanda na mga recipe natin na para sa ating paglulutong gatang sitaw. So papakita ko sa inyo yung mga dapat nating gamitin sa ating recipe. Yan. So naghiwa na ako ng bawang. Yan, bawang. Tapos sibuyas, kamatis, saka luya. Yun. So luya dapat pagka gagamitin natin sa paggata o kaya basta kung anong dapat lutuin natin na hinalo ng luya, dapat natin durugin yan. Yan. So durugin talaga natin para yung katas niya pagka nagluto tayo talagang ma-absorb talaga niya. So isinda natin yung kalan para makapag-prepare na tayo ng ating lutuin. So nakalimutan ko pala sabihin sa inyo na meron na pala akong panggisa. Yan. So, ang tawag dyan ay tinapa. Yan. So, hinimay-hinimay ko yung tinapa. So, yung mga tinik, dapat kung talagang tanggalin. Kasi talagang nakakasamig talaga sa lalamunan yun. Kaya, hinimay ko talagang maigi. So, meron din tayong gata. Yan. Yan. So, dalawa yung gata natin. Isang puro sa isang pangalawang piga. So yung puro, huli natin gagamitin yan pagka talagang luto na yung gulay. So unahin muna natin gamitin yung pangalawang piga. Tapos meron tayong siyempreng hindi makompleto ang ating lutuing gulay na gata kung wala tayong sitaw. Yan. So buksan natin ating mahiwagang kalan. Yan. So ilalapag ko muna. Wait lang. So sindin natin yung ating mahiwagang kalan. So yung unang gata, pwede natin ilagay din sa ating kawali yan. Medyo isa lang kamay natin, lagay natin tong ating gata. So yung gata nalagay natin sa ating mahiwagang kawali. So pwede natin pagsabay-sabayin yung ating mga bawang, sibuyas, luya, saka kamatis. So hindi ko na siya isa-isahin pala. Yan natin. Yan. So yung ating kawali, pagka nalagay natin lahat ng ating mga pang recipe na pang regado, so haluhulin din natin. So yung kamatis din natin masyadong iniwa para yung tinatawag na sustansya niya ay hindi nawawala. So kailangan natin siyang yan. So nakalimutan ko palang ilagay ang ating tinapa. Sabay na natin ating tinapa. So hintay lang natin siyang kumulo. Yan. At mawala yung tubig-tubig niya para malagay na natin yung ating gulay. So ganyan ang paghahalo niyan, guys. So yung pangalawang process pala, nakikita nyo yung ating pangalawang process na lalagay, yung gulay na pag kumulo na siya. So pag kumulo na siya, pwede natin ilagay yung gulay. So tutok lang kayo sa akin channel at para makita nyo yung pangalawang proseso ng ating pagluluto. Ako yung magbabalik. Yahoo! A few moments later. Hello guys, mga suki, ito pala yung pangalawang process natin ng pagluluto ng gatang sitaw. So ito na yung
nagresulta ng ating nilagay na kanina. Yan. So, medyo wala nang gaano siyang tubig. So, kanina pa ako nag-aalo kanina pa para maano yung ating gata. So, pwede natin ilagay ang ating sitaw. So, yung sitaw, lalagay natin. Ngayon, so yung gatang puro natin, yan puro, pwede natin ilagay din para ano. Ito yung pinakahuling process natin, yung paglagay ng purong gata. So, pwede na tayong maglagay ng pampalasa dyan, asin, yan. Pwede tayong maglagay din ng ano, ng mga pang ano nyo, pang lasa nyo sa ating lutuing gata. Depende sa inyo kung anong gusto nyo ilagay. Pwede kayong maglagay ng mga yung tinatawag na mix, parang nasa, ano siya, nasa plastic. So, hintay lang natin siyang maluto yung gulay. So, tatakpan po na natin siya. Takpan po natin siya ng mga siguro mga 5 minutes po. Kaso, wag po natin siyang ganong overcook kasi mas masarap pong kainin ang ating gulay pag sakto lang po siya. Medyo hindi siya masyadong overcook. So maglalagay po tayo ng asin. So ito yung asin po natin. Ito tayo asin. Huwag tayo maglagay ng maraming asin kasi masyadong meron magkasakit. So yung gata natin talagang absorb na talaga. So hintay lang natin siyang lumambot. Pan po natin ulit. So ang huling process natin, syempre, yung hinihintay nyo talagang lapangan na. Yan. Amoy na amoy. Yum, yum, yum. Nagugutom tuloy ako. So, yung huling process natin, syempre, magpe-prepare muna ako ng ating unting kainan talaga. Syempre, para makompleto ang ating lutuin. Syempre, yung pinaka talagang huling lapangan. Yeah! Yum, yum, yum. So, magbabalik ako, guys. Tutok lang kayo. Sa huling process natin. So, ako yung babalik. Yahoo! So guys, ito na yung huli natin process ng pagluluto. Siyempre, ito na yung pinakahuling iniintay nyo, yung lapangan na. So, ano pang gagawin natin? Let's go! Yan! So, ito guys pala yung niluto ko kanina na ating gatang sitaw. So, tingin pa lang, mukhang talagang napakasarap na. Yan. So, maglalagay tayo ngayon sa ating mangkok. Yan. So, syempre, bawal tayo magsumbero dahil kakain na tayo. Up! The best! Talagang maparami ko talaga ng kanin. So, kain tayo guys. Malapit lang kayo, bibigyan ko kayo ng ulam. Sarap. So guys, marami pa akong
lutuing bahay na dapat ituro sa inyo. So, sa ngayon, medyo talagang naghahanap pa tayo ng pwede nating i-topic sa ating pagluluto. So, paiba-ibang topic natin. So, kung ano yung makikita nyo lang, pasalamat ako at andyan pa rin kayo tumutok sa aking channel. So, maraming salamat po sa inyo sa mga sumusuporta sa aking channel sa YouTube, saka sa aking page sa Facebook, sa aking site po na 37 Mandamatics 38. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel, 37 Mandamatics 38 din po, TV. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po.